Ni isa doon walang seryoso. Sayang tuloy. Sayang yung oras, sayang yung pera. In short, sinayang ka. mahal. Ano yung sa'yo? Namiss kita na eh. Kaya, pakis naman yung nida. Huy! mahal. Happy Monday. At ako na to ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba, ako to mahal, DJ Kim Chino at makakasama mo ko. Baliktaran tayo, 6 to 9 p.m. Pero mahal no, makinig ka. Dapat seryosohin yung sinasabing dating na ganyan. Kasi may essence yan eh. May dahilan or deeper essence ang pakikipag-date. Kasi yan yung pagkakataon para makilala mo ng lubos yung tao. At kung gusto mo ng seryosong relasyon, dapat aligned kayo. Doon ka rin sa taong seryoso rin. Hindi, dapat pareho kayong date to marry. Kapag sinabing date to marry, ito yung ibig sabihin nun. Kumbaga meron kayong mindset o intensyon sa pakikipagrelasyon kung saan ang goal ng pagde-date ay magpakasal, hindi lang puro harutan at tikiman. Diba? Kasi mahal, para hindi nasasayang yung lahat. Sayang ang oras, sayang ang pera kapag maling tao ang tinikman at dinate. Kaya tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ibibigay ko sa iyo ang 3 rason kung bakit dapat date to marry. Ayan. Sige, ito ang una. Dapat date to marry para hindi masayang ang oras at Hindi ulit. Para hindi masayang ang oras at emosyon. Yun. Anong emosyon, Kim Chino? Hindi, kapag kasi usapang pag-ibig, akala nila laro-laro lang. Kung pareho kayo ng pakay at intention sa future, edi mas maayos, maiiwasan ng heartbreak, tsaka hindi sayang yung investment mo. 'Di ba? Si Boy Pindot, emission daw. Pero hindi, sayang, hindi masasayang yung investment mo. Tandaan mo, magastos ang dating sa lahat ng resources. Magastos sa pera, magastos sa oras. Kaya kung gagastos ka na lang din, doon na tayo sa sigurado. Doon na tayo sa mapapakasalan mo talaga. Nakikita mo yung future mo at date to marry. Oh, di ba? Kaya mahal no, sana utang na loob. Tama nang mag-invest sa hindi mo pa jowa, hindi mo talaga nakikita bilang your future partner, at iwas-iwasan ang mga red flag na yan. Mahal, kung gusto mo ng green flag at hindi mo pa alam itsura ng green flag, ay nako, hanap ka ng jowa. Dapat chinito, palangiti, tapos pangalan Kim Chino. Tandaan mo yung mahal, kaya kong maging jowa mo at eventually pakasalan ka. What? Hindi, mahal, seryoso yun pero kung single ka naman talaga, bakit hindi? Meron pa akong 2 rason kung bakit dapat date to marry. Kaya mahal, huwag mong ililipat ang radyo. Iyong-iyo ako mahal hanggang 9 p.m. Kaya manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro